Bernard. Mendo. Ayan. Ano? Panalo na ba yan? Ano? Hindi, angat. Tawagan pa. Expired ka na. Oo, tayo nang kasali dyan. Pero okay lang. Ayan, sagot ko lang yan ha. Ito si Idol, ano? Ako Araullo. Ayun. Okay, boss. Okay na yun, boss. Okay na yun. Oo, lamang na sa kalat. Huwag ka na kumamit lang. Nakabilit niyo kalahati. Kaya, nakabilit ko yung kalahati. Nakadyak pa tayo kayo. Ayan, dinubuyan na kayo. Pero kapanalo. Ikaw, girl. Ay, gano'n ba yun? Hindi ko na nakilala. Narating niyo lang po. Ayan, mga kagambas, gagambas. Hi, Gagam Girl! Subscribe na mga kalotwi! Ayun, huwag natin kakaligtan mga kagamba. Tatay Mendo, baka naman pwede mo kong bigyan ng gagamba dyan. Oo, walang problema. Thank you po! Kaya tayo eh. Subscribe na! Oo, ayan, mga kagambas, si kagamba. Artistahin pala yun. Oo, may tao. Ayan, mga kagamba, subscribe po lahat yan. Ayan, gagawa na lang tayo ng content. Wala nang laban. Ay, ganito na lang. Pipicture lang natin mga gwapo. Na hindi naman sila gwapo, mga gwapong-gwapo. Mendo pala nandito. Tatay Mendo in the house. Ayan. Si Kamamaw, si Kabayral. Ayun. Si Lakay Salvi, Kasungay. Saka si Kois TV. Thank you sa inyo support. Yun o. Sila, nag-uulutan sila. Tama rin,